Eh, what's up mga beast? So, example 4 na po tayo sa ating shear stress in beams. Let's go! Alright! So, yan po yung cross-section ng beam natin na sa solve mga bis. no? Okay, tignan natin yung ating problem. Sabi dito, The beam is built up of 1/4 inch vertical plywood strips. So ito, yung tatlong to, One, two, three. yan yung mga plywood na one 4 inch thickness. Now it is separated by wood blocks. Ito daw ito, ito, tsaka ito. Now yung tanong ng mga bis, no? Determine the vertical shear force that causes a maximum shear stress of 200 psi. So yung given natin ngayon is our maximum shear stress or tau max which is 200 psi. And yung unknown ngayon is at yung ating V or yung ating Vertical shear force. Okay, saan ba natin malulocate dito sa ating beam yung maximum shear stress? Dito ba? Dito ba? Or dito ba? First, kailangan ulit natin i-consider yung ating uh, varying factor. That's our Q over B, right? The first moment area over B. Kailangan natin ma-produce yung highest ratio ng Q over B. And how will we do that? First, Q should be max. Second, B should be minimum. Or both. Now, if nasatisfy natin yung dalawang condition na yan, we are very sure that at that certain location, we can find there the maximum shear stress. Pero kapag isa lang sa kanila, we need to find both both conditions in compare to find out the maximum shear stress. But in this case, no, I can say that the maximum shear stress occurs at the neutral axis. Dito eksakto mismo sa ating h over 2. Kasi symmetrical naman sila eh. Kasi kung makikita nyo mga bis, no? At this point, this is the neutral axis. I'm sure of that. Now, our q, q max, if you remember, q max is located at the neutral axis. Our first moment area is highest dito sa ating neutral axis. So, check na yung first condition. Second, our b. Our b, mga bis, is the width of the cut section. B is minimum. Also here at the cut section kasi makikita nyo yung to, yan. I add mo yung 1/4 inch plus 1/4 inch plus 1/4 inch. Yan yung pinakamababang value ng ating B. Kasi kapag ilalagay natin dito, ang uh, yung B natin would be very huge. This length, which is equal to 2 inches plus parang 2.75. Compare that just 2.75. Ito yung pinakamababa. So B is also minimum at the neutral axis. That is why I can conclude that the maximum shear stress occurs here at the neutral axis. Okay? So ngayon alam na natin kung saan tayo magso Then let us solve the value of our V here at our neutral axis. Okay? So andito 'yan. Okay, so simulan natin sa ating formula. Tau max is equal to VQ over IB. Okay, so tignan natin kung anong meron na tayo. This tau max given n, right? 200 psi. Itong v, yan yung hinahanap natin. Okay, next mga bis is q or the first moment area. Still unknown yan, pero pwede natin yung masolve. So, solve na natin. Q at the neutral axis is equal to... So, yung gagawin ko mga bis, no, pwede ko kasing kunin yung first moment area nito, tapos ito, tapos ito, tapos ito, si pero ang dami, di ba? So, yung gagawin ko na lang mga bis, no, is I will get the first moment area of this big rectangle, yung buong ito. Tapos, isubtract ko na lang yung hollow space sa gitna. So, yung dalawang ito. Okay? So, that's Q big or the big rectangle minus 2Q ng small rectangle. So, simulan natin sa ating big rectangle. Ano ba yung area ng ating big rectangle? That's 2 inches tapos 2 inches. So, 4 yan. Plus natin yung tigo 1 fourth na plywood. So, 1 fourth plus 1 fourth plus 1 fourth. This will be equal to 4.75. Diba? 4.75 inches kasi that's 2 plus 2 tapos yung tig 1/4 inch na plywood so 4.75 ano naman yung length na to that's 12 so i-divide lang natin to sa 2 this will be equal to 6 inches okay so lagay natin dito that's 4.75 times 6 inches tapos kailangan natin i-multiply yung location ng centroid ng ating figure na to yung distance from the centroid ng figure na to napunta sa ating uh, Neutral axis And that's 6 So, i-divide lang natin yan sa 2 Ibig sabihin, 3 Okay, so, yan So, punta na tayo sa ating maliit na rectangle Ito, mga bis, no Ang height nito ay equal sa 5 inches Bakit? Kasi yung buong ito ay 6, right? Pero kailangan natin i-subtract yung 1 inch na to. So, 5 lang From dito, papunta dito And this width would be equal to 2 inches Given yan Okay, so Sulat natin yan, that would be equal to 2 times 5 times 2. Now, ano yung location ng centroid ng figure na to? Papunta sa ating uh, neutral axis, ano yung distance na to? That's just 5 divided by 2, right? Kasi rectangle naman, so kalahati lang yan. So, 5 divided by 2 is 2.5, okay? So, ayan, we are good to go. Calculator na lang natin yan mga bis. And we will have our uh, Q at the neutral axis. We will have 35.5. 35.5 in ang unit natin mga basis in inches and cube. Okay, so yun. Okay, next mga bis is yung I or R centroidal moment of inertia. How will we solve for that? Madali na lang yan. Diba? We will just use the basic uh, formulas for moment of inertia. That's base height over cube. So yung gagawin ko, same lang rin. Yung buong rectangle na to, yukulin ko yung centroidal moment of inertia niyan. Tapos subtract ko yung hollow na dalawang to. Okay, so that's I big minus 2 uh, i small. So, yung sa ating big rectangle, no? Yan. That's base height cube over 12. Kasi rectangle naman. Same din dito. Sa maliliit, rectangle na rin yan. Pero dalawa nga lang. 2 base times height cube over 12. So, yan. Substitute na lang tayo. Ano yung base ng ating big rectangle? Ito, sabi natin kanina, 4.75, di ba? Yung ito, 4.75. 4.75 <laughs> times ang height natin ano yung buong height niya ito given that's 12 inches pero naka-cube 'yan divided by 12 minus 2 ano yung base naman ng ating small rectangle ito 2 inch 'di ba ano yung height niya yung height niya from dito papunta dito ay equal sa 12 to 'di ba yung buo tapos, isubtract natin tong tigwa 1 inch. Ibig sabihin, 10 na lang yung natira dito. So, that's 10 cube divided by 12. So, ayan. Calculator na lang natin yan, mga bis. And you will have our centroidal moment of inertia. So, that's 350.67 inches to the fourth power. Okay, so okay na rin yung ating I, mga bis. And then B, mga bis, okay na yan. Anong value ng ating B? Since dito yung cut section, meron tayong tatlong 1 fort na plywood. So, 0.75 inches yung value ng ating B. With that given, mga bis, no? pwede na nating masolve yung ating unknown which is V. So, substitute na lang tayo. Ito, 200 PSI or pounds per square inch is equal to V. Ito yung hinahanap natin. Yung Q natin, given yan, right? Nasolve na natin. 35.5 inches to the third power divided by our I. Given na rin yan. That's 350.67 inches to the fourth power. And then B, our, the value of our B would be equal to, sabi natin, 0.75 inches. Okay. So, we can now solve for V. Transpose na lang natin dito Tapos ito ilagay natin sa baba And Solve natin yung V Or kung gusto nyo Shift solve yun na lang Parehasin lang Okay so So our answer Mga bis Is equal sa 1481.70 uh, Unit is in Pounds Okay so ito po mga bis Yung value Ng ating Shear force That will cause A maximum shear stress Of 200 Pounds So ayun mga bis No eh, dito po yung ating answer yan 1481 pounds yan same lang po so ayan uh, if you have some questions mga bis no kindly comment down below yung po natin yung sagutan or if kung may nakita kayong mali share it down below para maitama po natin so ayan maraming salamat yung nagstay ka right dito hanggang sa dulo please like share and subscribe muli ako yung bubuyo na nagpapalala sa inyong maglakbay mag enjoy mag daliksik maging matinik Jabi out.